DMD Finally Squad! Woo! Ang sasaya. Meron kami mga ilang bagay na i-reveal patungkol dun sa love story nung dalawa. Siyempre, hindi naman lahat ng love story ay nagsimula at nag-end ng smooth sailing ang love. Meron kaming mga ilang kwento. Sisimulan na. Unang-una na si Mika. Unang-una sa lahat. Kuya Dan, natatandaan mo ba kung gaano karaming karibal ang meron ka kay Ate May? Si ano? Tsaka si Alaman J. May nakiting face mask. Pero hindi na namin name drop kasi baka yung iba guess mo pa dito. Hello po! Hello po! Shoutout ka pala kay... Ano na yun? Meron ding sasabihin si PM. Ay ako ate ano lang, kung paano lang nag-start. Yun pa-start pa lang yung love story. Si Ate May tinatanong ko namin siya dati nung life group sa McDo, natatandaan namin yun. Ate, sige na, sino ba yun yung nagpapakilig sa'yo at sinasabi ni Ate Joy na na-stone ka daw nung tinanong kanya kung nung din-name drop niya yung pangalan nun. Tapos ayaw mong sabihin sa amin. Pero napanaginipan ko siya nung gabi. Tapos napanaginipan ko. Pero hindi yung name, yung ano lang, initials, letter. Sabihin ko na ba? Wag secret lang yun. Basta yung first letter, yun, D at saka yung last letter which is L. Sabi ko, alam ko na, kailangan ko na lang ng confirmation. So, ayun, doon ko na lang. At dahil naman nabanggit ni PM yung tungkol dun sa na-stone, actually natatandaan ko pa nun, isang ordinaryong araw lang yun nun sa office. Dahil for quite some time, ilang taon na kaming magkasama, wala naman akong nababalita ang mga kilig-kilig moments niya, except nung high school siya na nahuhuli ko siya pati sa paradaan ng orange na jeep na may nag-aatid sa kanya. Yan, tinanong ko siya isang araw, sabi kong ganun habang nag-uusap kami ni Ate Irene, sabi ko, buti pa tong alaga ko na to, wala tong dito nababalita o nalilink sa someone dito sa church kasi nung time na yun marami ng mga lovebirds sa church. Tapos nagulat ako habang nakatayo siya doon sa may bintana doon sa office, nakatanaw siya doon sa labas. Bigla siyang natigilan na para bang hindi siya nag-a-agree doon sa sinasabi ko. So na-discern ko na meron kang gusto dito sa church. Meron kang gusto dito sa church. Tapos hanggang sa inisa-isa ko at na, yun nga, nasabi yung pangalan na bisto na at doon na nagsimula ang gabi-gabi naming coffee night sa McDo, sa Ben's Kitchen o kung saan man para pag-usapan ng mga detalye patungkol sa pati 3-in-1 coffee. 3-in-1. Medyo social kami din. Starbucks. Sana all. At marami pang mga moments na nakakakilig. Some are mga struggles din. Pero for your information, FYI, mga guests dyan, ang DMD love story ay nagkaroon ng 4 years in the making bago sila eventually naging officially mag-boyfriend and girlfriend. Bunga ng maraming manalangin at maraming away at maraming pag-iyak. Pero sa araw na to, finally, pag-iisahin na sila ng Lord at I am so happy na sa lahat ng mga struggles na pinagdaanan nila from the start, we are all a part of it. At hanggang ngayon, as years goes by na naging completely and stronger yung kanilang relationship. Ganon din naman ang aming mga samahan. Di ba? Oh my gosh! Ay, ikaw po, B. Galit ka pa ba dahil late sila? Prenup na yun. Gabi na. Bawal kayo malate sa kasal, ah. Di ba sabi bawal malate para pwede lumabas? Sa kasal alas 3. Alas 3 ang kasal, hindi alas 6. Oo, anong oras na? Pagkakataon na ni Pobing sabihin ang sama ng loob ngayong araw na to. Ay, hindi. Dahil bride ka, ate. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Ano na? Bago natin tapusin ito, may sasabihin si Reggie. Ang isa sa pinaka-best businessman. Nakasaksi. Ano naman naman yung kwento mo? Nasaksihan mo sa kanila? Sa akin siguro yung narinig ko kay Dada na parang napahanga ako. Wow! Ano yun? Ano Hindi, parang that time ano, nanliligaw parang siya kay Ate May, tapos parang wala siyang pag-aalinlangan. Confident. Very confident niya. Tapos kahit na maraming nanliligaw kay Ate May. At madami din kay Kuya Dan. Oo, marami rin kay Kuya Dan. Di pa pakabog. Pero yung ano yung loob ni Dada nun parang hindi siya nawalan ng pag-asa ganun. Parang nandun pa rin yung ano kahit na maraming nanliligaw nun kay Ate May that time. Sino nagtanong na ang isa sa pinaka yung in a scale of 1 to 10? Ah, yes. Si Kuya Alan, yan tinanong siya kung ada kung ikaw ang tatanungin in a scale of 1 to 10, ano sa tingin mo ang lagay mo kay May? Ang sagot sa kanya, 7 daw. Medyo consistent siya doon dahil daw nagre-reply sa chats and texts. Pero ang isa sa pinaka-unforgettable moment para sa akin is yung isa sa climax o yung turning point ng kanilang relationship is yung inasal moment. Inasal moment ni Kuya Alan, tsaka ni Daniel, at tsaka ni Reggie. Alam mo na kung ano yun. 7-11. Hindi, inasal yun. Ang inasal yun. Nakarami pa siya ng kanin. For the first time, hindi nakapag-unly rice si Dada ang araw na yun. Alam mo kung ano yung tungkol doon. But we are so glad you survive it all. And love wins! Love wins! Panalo. Panalong panalo. At sa inyong panibagong journey na tatahakin, nandito pa rin kami para sa inyo. Pao, yung iyong party. Ang mga prayer and wishes para sa kanila. Prayer and wishes, ano po? No, sandali lang. Last stone siya, hindi siya ready. Ganito talaga kapag live show. Unahin na natin si Mika. Si Mika na maraming masasabi. Napadaldal. Ang prayer lang ay maging mapayapa tulad ng message ko sa inyo, ate and kuya, nung ating slumber night na maging peaceful, in all aspects ang inyong relationship at mag-continue na si Lord syempre ang gino-glorify. Kobe, kung sa akin ano, maging maayos yung pagsasama niyo. Naya ka ba? Ano na hanggang sa maging maputi na ang buhok ko. So Reggie, sigurado ako may sasabihin sa'yo. Baka maya ka tissue? Wala pa to, wala pa. Bukas na to. Ito na may tissue. Ito na lang. Sa akin siguro, ano, yung palagi sinasabi ni Ate Jay na dapat si Lord pa rin nasa center ng relationship. Wow. Kahit na anong mangyari. Kahit may Zoe na. Zoe! Kailan? Ikaw dyan na sila! Sabi mo? Hindi ko yan. Dyan na sila! Dyan na sila!